Paano mo malalaman pag nasa tamang lalaki ka na? Paano mo malalaman pag yung lalaki na yun, siya na yung the one para sa'yo? Number one sign na yung lalaki na yun seryoso para sa'yo at siya na yung talagang para sa'yo. Hindi ka niya ipopost sa social media. Hindi siya pala post, hindi ka niya my day. Siguro kung i-post ka man niya sa social media, isang beses, dalawang beses sa isang buwan, mga ganun lang. Mabatiin ka lang niya pagka monthsary o kaya anniversary, ganun. Pero hindi ka niya ipopost na kagaya ng araw-araw, my day ka, gandang girlfriend ko. Ito yung girlfriend ko, guys, ayan, peplex ko yan, my day ko yan. Hindi niya gagawin yun. Nakakairita. Kasi syempre, yung mga babae, gusto nilang laging pinapakita na mahal sila ng lalaki. Tapos magagalit sila, bakit? Bakit di naman ako pinopost ng boyfriend ko? O yeah, yung asawa ko, di man lang ako piniplex. Ano ba yan? Kasi most likely, yung mga seryosong lalaki, feeling nila hindi na nila kailangang i-flex yung girlfriend nila o yung boyfriend nila. Actually, ako ganun. Baga ilang taon na kami ng kasawa ko. Kahit i-stalk niya yung social media ko. Hindi ko siya masyadong my day. Hindi ko siya masyadong pinompost. Siguro pag monthsary lang namin o kaya anniversary lang namin. But it doesn't mean na hindi ko siya mahal. It doesn't mean na wala akong pake sa kanya. Siguro dahil yung relationship namin gusto ko private na lang namin. Sa amin lang. Baka syempre, baka pag pinlex-flex ko yan, may ibang pangalalaki pa na umaligid dyan, di ba? Tangina, di ba? Hindi naman sa pero syempre ako, gwapo naman ako para sa kanya, kaya hindi naman ako iiwan. Pero, di ba? Alam niyo na yun, gets niyo na yun. Pero ayun nga, siya din ganun. Siguro ipopost na ako ni Mrs. pagka Father's Day, ganyan, birthday ko, then monthsary namin. Pero yung imamay day niya, gwapo-gwapo po naman, bitang. Walang ganun, hindi kami ganun. Siguro mas better talaga yung ganun kaysa yung masyado kayong ma-flex in public tapos in reality naman talaga lagi kayo nag-aaway, lagi kayo nagseselusan. Tapos pagka hindi ka pinost sa social media ng partner mo, magagalit ka, feeling mo hindi ka enough, feeling mo, di ba? Yun lang yung masasabi ko. Isang sign para malaman mo na mahal ka talaga ng lalaki at genuine yung pagmamahal niya sa'yo. Ayan. Hindi niya kailangan patunayan sa mga tao sa social media na mahal ka niya. Hindi niya kailangan i-flex yun. Alam niya sa sarili niya at ginagawa niya yun. Kahit hindi ka niya i-post sa social media, pina-private ka niya. Goods yun. Mamili lang kayo. Yung lalaking i-flex kayo sa social media, araw-araw, my day kayo, pero may katarantaduhang ginagawa. O yung lalaking private lang. Tahimik lang. Hindi kayo my day. Pero alam niya sa sarili niya na ikaw lang para sa kanya. Na?